what's up mga kabaga? Good morning! For this video mga kaboka, papakita ko sa inyo yung paguyod og saging. Ayan sa likod ko mga kaboka. Ayan, ayan mga kabok. Ayan mga kaboka. Ayan, yan yung panghila mga kabok. Ayan, yung driver namin, oh. Ayo, what's up? Ayan mga kabok, ito na. Yung saging, di ba? Hinila yan mga kabok ng motor para mabilis makarating sa packing house. Ayan, oh. Ayan mga kabok, ang taas-taas naman. Ito yung trabaho namin dito mga kaboka. Okay, di ba? Ayan, taas-taas mga kaboka. Ang tagal na ubos yung saging. Ayan yung cutter namin, no? Ayan, di ba? Ayan mga kaboka, nasa 200 piraso to mga kaboka. 200 piraso na saging. Yung inihila ng single motor. Ayan mga kaboka, di ba? Dami-dami, di ba? Okay, yan ba yung panggamit namin mga kaboka sa pag-harvest? Ayan. Okay.